Hayay desu. Japan quality, protect with style. Automotive rubber accessories specialist. So ito para to sa ating Honda ADV. Yan, Honda ADV. Mag-i-install tayo ng cover, protective rubber na parang ano ba to? Weird, but it's great. So ito, didikit natin to dito. Yan, sa kanyang cover. Kita ko na lang sa inyo yung ating finished result mamaya, okay? So, this is Honda ADV. So ito guys, explain ko sa inyo kung bakit ganito yung pagkakadikit niya. Doon kasi sa ADV na model nung ginaya natin doon sa isang Indonesian na video, wala tong decals na ganito sa ilalim, no? So ito ay plain black. So sinunod natin yung kaniyang instruction. Inuna niya yung dito banda. Ayan. So ito gagayahin niyo itong may line. Susundin niyo itong line dito papunta dito hanggang dito. Hanggang dito sa part na to, meron kasi ito naka-curve ganyan. It's curved. Itong curve na to ay naka-design para sa kurba ng cover. So gagayahin natin, susundin natin yung kanyang curve dito basta. Yan. So tama to. So itong isa, sa kabila naman to. Yan. Unahin muna natin to dito sa front. Yan. Tsaka ito, pwede rin to. Unahin na lang siguro natin to. Wait lang ha. So ito, dito. Yan. Itong isa, dito. Yan. Okay. Tikit muna natin.